Hi guys! Welcome to another episode of our cooking vlog. This is still your kusinerong maestro Patrick A. And for today's video, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng sambal. But before anything else, if bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please click the subscribe and notification bell para updated ka sa aking every upload. Without much further ado, let's begin. Hi guys! Narito yung mga ingredients na ating gagamitin. Magsimula tayo sa kamatis, bawang, sibuyas, ketchup, shrimp paste or bagoong, chicken cubes, sili, asukal, at salt and pepper. At this point guys, ibablanch muna natin sa mainit na tubig ang kamatis ng 10 minuto. Ginagawa natin ang prosesong ito upang mas madali nating balatan ang ating kamatis. Habang binablanch natin ang ating kamatis, simulan na nating i-chop ang ating bawang at sibuyas. Gagamit tayo ng electric chopper para mas mabilis at madali nating ma-chop ang mga ito. Sa pagkakataong ito, sisimulan na nating balatan yung na-blanch nating kamatis. Bakit ba natin dapat balatan ng kamatis? Upang makuha natin yung magandang texture ng ating sambal. Kagaya ng bawang at sibuyas, i-chop din natin ang ating blanch at binalatan na kamatis sa ating electric chopper. I-make sure lang natin na wag nating i-over-chop ito para ang sambal natin ay mayroong texture. Sa mainit na kawali at mantika, simulan na nating igisa ang ating sibuyas at lutuin natin ito ng 5 minuto. Pagkatapos, sunod na rin nating lutuin ang ating bawang. Matapos lutuin ng mahigit 5 minuto ang sibuyas at bawang, isunod na nating igisa ang ating shrimp paste o ang ating bagoong. Igisa lang natin ang bagoong, sibuyas at kamatis ng 5 minuto. Pagkatapos, maaari na nating ilagay ang ating chinop na kamatis. Ihalo lang natin ito at pakuluan ng mga 2 minuto. Pagkatapos, maaari na nating ilagay ang ketchup. Matapos ilagay ang ketchup, pakuluan lamang ito ng mga 3 minuto. Pagkatapos, maaari na nating ilagay ang ating chicken cubes. Isunod na rin natin ang asukal at sili. Pakuluan lang ito at pagkatapos ilagay na natin ang ating salt and pepper.
Sa mababang apoy, hayaan lang natin kumulo o mag-reduce ang ating sambal o hanggang sa makamit natin or makuha natin yung paste-like texture ng ating sambal. Tikman na natin ito kung pasok na sa ating panlasa. Kung pasok na ito, ready na natin itong iserve.